Hello guys! Good morning! Nagising ako na maaga today kasi gagawa ako ng empanada mamaya for Christmas Eve. So, gagawin ko yan dito sa place ko, tapos dadalhin ko na lang dun sa house ng mother ko kasi doon kami mag-get together mamaya ng mga kapatid ko. Okay? So, watch nyo na lang mamaya yung paggawa ko ng empanada. So, magbibihis muna ako guys. Tapos, simulan ko na yung empanada mamaya. Bihis mo na ako. Damit ko kanina. So guys, kita-kits tayo mamaya. Bye! Hi guys! We're back! So tulad yung sinasabi ko kanina na gagawa ko ng empanada. So ito yung mga ingredients ko. Simple lang. This is my own version. So I'm not a professional cook, but just I'm trying my best. So ito yung mga kailangan ko. Ito. Yan. Potato, carrot, peeled na po yan, carrot, and 2 bell peppers, tomato, onions, and garlic. So that's all I need. So now I'm going to cut them one by one.
Surprise! Empanada has been made. Mission accomplished. Thanks for watching, guys. Bye for now.